What's up, sneaker fans? It's your boy Luigi, and welcome back to our YouTube channel. Boom! So ayan, welcome back. I know matagal tayong natenga sa pag-YouTube, but this is it. We're back. We're back to business. Bang! So ayan, for today, I've decided to create a video. A video na kung ano yung ginagawa ko aside from collecting sneakers. Ayan, ito yung mga shoes na na-collect ko so far, and meron pa dito sa baba. Basta magulo. Pero ayan, gusto ko i-share sa inyo yung things na ginagawa ko aside from collecting sneakers, which is the restoration of sneakers. So ayan, I want to share this with you guys simply because gusto kong iparating sa inyo na you should take care of your sneakers. Lagyan nyo ng extra care yung sneakers nyo kasi pag nasira yan, wala, sayang pag nasira agad. So kailangan well-maintain yung mga sneakers natin para tumagal ang kanilang mga buhay-buhay. So ayan. And another thing is yung earnings. So yes, dito sa ginagawa ko, may pera dito sa ginagawa ko. And I want to share this with you guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko and how much do I earn on this specific business. So itatakal ko lahat ito sa simpleng video na to. So you better watch till the end kung magkano yung kinikita ko sa mga pag naggagawa ko. So ayan, I hope you guys enjoy it. And ayan, samahan nyo akong kumuha ng mga pairs sa ating mga client. So let's go. So ayan, nakuha ko na yung isang pair. Hindi ko na na-videohan si sir kasi medyo nagmamadali din siya. So ito na yung pair, nakuha ko na. Ayan, and I'm walking around the Shaw Boulevard and the metro. And mamaya, may kukunin ulit akong pair. Pero mamayang hapon na yan kasi may errands pa akong gagawin. So samahan nyo ako ulit mamaya para makuha yung pair. So let's go! A few moments later. So ayan, nandito na ako sa Robinson's Kainta and kukunin ko na yung isang pair ng shoes na papagawa sa akin. So yan na. Nice ah. Ito. Hindi mo yung lasahan sa magkano ah. O sige. So yun, nakabalik na ako sa bahay. Nakuha ko na lahat ng sneakers na ipapagawa sa akin for today. And naligo na ako, nag-sanitize and whatsoever before I enter my room because we're still on the pandemic period and it's better be safe than sorry. So ayan, today's agenda, ipapakita ko sa inyo yung mga nakuha nating pairs, kung ano yung mga gagawin natin and whatsoever. So ito sila. First things first, we have the high cut Chuck Taylors. Ayan, medyo madumi na siya and may mga sole steps na din. Hindi ko na siya bubuting-tingin kasi madumi. Ayan, ayun yung gagawin natin. Cleaning and regluing. Next is ito, we have Nike Cortez black and white. Madumi na din siya and yung outsoles niya is very yellowish na. So yellow natin siya. And last but not the least is ito, another Nike Cortez na black. Pero di ko muna siya papakita. It is because this sneaker has separate video. So hindi ko siya isasama sa vlog na to kasi this is a custom sneaker. Papalitan natin siya ng colorway. So I'll do a separate video about this. So watch out for this vlog. It's gonna be awesome. So yun.
napakita ko na lahat ng sneaker na naka-off natin today. And yun, samahan nyo na ako na i-restore ang mga to. And stay tuned. So after washing, of course, it's time for the unyellowing of the outsole using, of course, the unyellowing sauce, the soy sauce. Let's start the procedure. So ito, tuyo na yung Chuck Taylor nating high cut, and this pair has sole steps on it. So let's proceed to re-gluing and let's see what happens. Let's go. So ayan, natapos na nating linisan, i-reglue, i-anyelo, at kung ano-anong recados ang mga sapatos na nakuha natin. So let's see the final product, and unahin na natin ito. The Nike Cortez. Makikita naman natin na sa una napaka-yellow ng outsoles niya, pero ngayon kitang-kita mo naman puting-puti na siya, and maayos na maayos yung pagkakalinis natin. It looks fresh. And yung kabila, ito yung kabilang pair niya. Linis na malinis, pulidong pulido, at it's ready to rock on. Ayan. Next is the, of course, the Chuck Taylor. The Converse Chuck Taylor high cut na red. Ayan. Ang damage niya is meron siyang sole set dito. Ayan. Ayan, wala na yung sole sets niya. Matibay ang pagkakadikit. Dito naman sa kabilang pair, see, ayan, wala na rin yung sole set niya. And kung makikita natin before na sobrang itim ng ano niya, toe box, and yung gilid ng soles niya. Pero ngayon, fresh na ulit, puting-puti na, and naman yung outsole parang hindi ginamit. So ayan, ito yung dalawang pair na nirestore natin. At hindi naman siya totally restore, nilinis lang natin, pero dope yung pagkakalinis natin, and they look fresh and they look new. So ayan, kitang-kita naman kung gaano kagaling ang ating magical hands kapag care ng mga sneakers. So ayan, ready to ship na. Pwede natin siyang ibalik sa may-ari, and let's see kung magkano yung total earnings natin for this session. So sa dalawang pair na to, yung dalawang pair lang muna yung ito-total natin, kasi yung isang pair ihiwalay ko ng video, and abangan niyo yung video ko about doon. After kong i-upload to, next ko naman yun para tayo chronological order. So ayan, so yun, naibalik na natin yung dalawang pair sa may-ari, naibalik na natin sa kanya, and nakakatuwa lang na nagustuhan niya yung way natin ng paglilinis, and nagustuhan niya yung pag-handle natin ng sneakers niya. The best daw, approve na approve sa kanya. So ayan, as I promise, ipapakita ko sa inyo yung breakdown kung magkano yung total earnings natin sa session na to for those two shoes. So eto siya.
So, ayun, ito na yung mga total earnings natin sa dalawang shoe. As you can see, boom na boom ang ating business, and I hope na marami pa tayong clients na dumating and magpagawa. And yun, hanggang dito na lang ang ating video, and I hope you guys like it. Yung susunod na video, abangan nyo yung Nike Cortez din na papalitan natin ng colorway. For sure, magugustuhan nyo yun. And abangan nyo talaga. So ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog. Once again, this is your boy Luigi signing out. Peace and stay safe. Maraming salamat sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. And guys, don't forget to hit the like button and subscribe to the channel. And i-share nyo na din tong video na to sa social media accounts nyo para lumaki ang ating community. So, ayan, once again, maraming salamat. Nakapagbabay na ako. So, hanggang dito na lang. Peace!